Okay. Kamu rin! Ang pagsaka sa group of drive, tapos mag-drive ang car. Let's music to the sir. Sudah kerakian dad, Ano babe! ba tayo sa tagal ha? Malaga? Ayun eh! Tingnan ko Ay, lang. magsasya ba? Ano ba tayo sa ito? Ano ba? Di ka sa makta na kanong kadako. Pagkusiksyon pa na lang kamo. Picture, picture! Dali ka, isi. Picture ano? Sir, i-operate ng bus na siya na sa Davao. Mr. Driver, ihakya mo sa Davao. Ihakya mo sa Davao. Okay, kita gusto ko sa nabako at bako. Ay, wow, makakasali sa akin. Diyos ko. Baka na-tension na, may sometimes na sa tunang ha? Iyan. I got so nervous.